isa't isa. Ang tanong ng lahat, sino din ang Daniel Martinez ang tatatak sa kasaysayan ng boxing sa featherweight division? Papakiramdaman ng dalawang fighter. Ang challenger ang unang umatake. Dato para pandag ko. Ano pang gagawin ko? Ano nga ba? Sobrang bilis ng kombinasyon. Hindi pa natututunan ng bato kung paano tumipid sa sarili. Paano ito babalik sa boxing? Pero sigurado may sasabihin pa sa kay Wipo. Coaches, ano? Madam, ano po? Lumaban ka. Ah. Bari mumuting. Madabi daw kay kada anak mama nimo. Tidak ka mansin daw. Kamansin. Bugiro daw ka. Daw kay ka. Ari ito pagbalik may ito kwarta. Bugiro daw ka. Daw ka mansin. Ay gusto. May padaw ko kay mingon padaw ko. Manggaros. Ano bitaw ko? Di ko na yung Ros, manggaros. Ala ka mo daw manggarot ala ka. Ikaw kay ika magda. Manggarot. Ano mo. Ano ba magda sa ang sangro? Ipalit tong jet. Pili ko jet. Tipo ko. Kapalit man ka man ka. Grabe ni mo Ito na boting yo. Pili ko ba pila na batakag mangga? 20 na ba na? Naginom naman ka. Pili ko ba Mountain Dew isa? Dako na lang bi. Say mo Yel. Ikaw alam ka alam. Say mo Yel. Ha? Cluster? Ay, cluster or katong papilit or katong ihaping jod? Bandage. Naapod, tag 40. Dagko, wala gitagmay. Kani siya, pangpapilig. Kani, panghapit. Kani na lang. Among ibalot. Samad. Ano sabi na? Ha? Pwede mo? 25. Dato siya, pangpapilit lang na to siya. Kung gamit ka, ipapilitan, di mo ato. Kanila, 25. Oo, imo siyang baluton. Pero kinahalan mo sa yun ani mo. Kaya mo man siya murag i-scotch tape ni mo ba? Para mo pilit siya. Pero ikaw, kung imo na siya murag ibugkos, para sa anak, pwede lang yapon. Bugkos lang imo. Imo yung plastic panan, ane? Mahilang siya. Ganito 65 na na. 65. 65. So, kagamay. From mag-wait. Forward. Punta dyan. Eh, kumit ko rin ko. Sige mo na ipantati. Mahang kwarta. Isa ka taba. Sige.
Wala gito, mas kailangan kwarta, panghatag na rin mo ba? Oh. Sunod, daw kwarta. Kasi, 12.50. Ay, tagay kong silupin mag-istro daibe, ayan. Tulo ka bo? Ta, ginalinta. Ano na magbonting dyan ta? Kaduanan niya. Stress ka? Ika, kaduanan niyo mo. Tukan ka ko. Isang malinis sa kaliwa. Grabe, tinamaan niya ang champion. Pero kahit anong paint ang gawin ko noon, hindi pala ako nakatama kahit isa. Hindi talaga uubra sa kanya mga simplified lang. Siguro pala gusto niya siya patamaan ni Tanda. Hindi kong bubura niyang depensa gamit ang unang kaliwa. At sinigunda agad na nagka-opening. Pagdating sa World Championship, mas kagaya nito. Minsan mas mahalaga ang puwersa kaysa pag-iisip ng mga taktika. Ang galing ni Mr. Date. Pero siyang napapasubok si Tanda sa ginawa niya kay Martinez. Mas magiging seryoso ng champion sa pagkakataong ito. Pasensya na. Hindi pwede ikaw. So, man, uy, sige, managpos ang sili. Tagilid ako Huwag sa ka pili mo. Ano pili ko? Tama naman na. Wala na po ang pagkakamali sa akin. Muli na sumasabot ang challenger. Nakasanda na sa tali ang champion. Pero sandali lang, parang fighting sa libo yung ginagawa niya. Sandali lang, mali ang iniisip niyo. Sinimulan niya gamitin ang defensive style niya pagkatapos siya matalo kay Martinez noon. Paano gusto mo palabasin Nakamura? Ito ang cross to the floor boxing style. Ito ang style ni Tanda, kabataan niya. Mukhang may pinapakita mo sa amin na kaya mo bang makipagsabayan sa isang world-class match kagaya nito. Ipagpatuloy mo lang yan. Hindi wala nagpapakita ng pag-aalinlangan ng champion. Kadalasan kapag nangyayari ito sa laban, wala kang magagawa kung di ako matras. Ano niya? Asa naman sabi na? Wala na. Ibang klase, nakakatakot siyang tumingin. Hanggang ngayon, kalmado pa rin ang champion. Kapag pinuwesa mo ang kalmadong kalaban. Mga kaibigan, nagpalit ang posisyon ng dalawang fighters. Nagpapalik na rin ang champion ang pwesto nila. Teka, paano nangyari yun? Naku po, naloko na. Sigurado ko ang atake na sa Sabi. Martinez. Kaliwa ng champion. Mas malayo siya nakabot ang kaliwa niya. Hindi yan basta maiiwasan. Patong ang ginamo sa saging, palamig. Isang challenger sa bali. Iniiwasan niya ang kaliwa. Isang magaling na defensive technique mula kay Dante. Sampuli ng kaliwa ng pamula ng gusto sa mukha ko. Ang ito po ay represent natin mula sa laban niyo. Ang dapat mapapagitang dahil sa kutukoy po. Kinapit niya ang headgear sa mga laban niya. Yun ang paghahanda niya sa pagdating ng araw na ito. Nasa gitna na naman ang ring ang dalawang fighter, mga kaibigan. Ang champion naman ang sumasagot. Umakin ang yung challenger. Pero kung walang kumakalita. Sabi ko magsilakas na ang kaliwa nila. Mapalalang kung ganito na kalakas dati, pero wala na akong masabi sa kanila. Kaya makapagsabayan na dati sa mga suntok ng champion. Kung naalala, kahit kailan hindi nga magagamit ng champion nung kanan niya nung sparring kami dalawa. Nung magkapantay ang kaliwa nila, sigurado sa kanan suntok magkakaalaman. Pero kailan nila gagamitin? Sino mauna sa kanilang dalawa? Sabay kumonekta sa mukha ang kaliwa nila! Muntik nang matanggal ang ulo nila sa lakas! Nakakagulat! Ano nang mangyayari ngayon? Kanan! Ako! Inabot na sila ng bell! Tapos na ang first round, mga kaibigan! Pati ang mga manonood, nakahinga na rin ang baluan! Naibasbasan na sila nang matapos ang first round! Grabe ang ulat na ng minuto ng lamang to! Huwag na si Mark, matapos ang lamang to! Hindi ko tatagal sa Ako pa yung plato, ha? Ang awas? dahil doon sa Manila sa kaliwa ni Tanda nung simula ng laban. 10-9 ang score nila, pabor kay Tanda. Magandang balita yan! Sana kahit paano magpatuloy pa siya sa second round! Hindi ko pa masabi kung sino mas nagamado sa kanila, pero sigurado mas matindi ang susunod na round. Ipinasilip nila sa atin kung anong kayang gawin ng kanan. Nagkahanda na sila sa simula ng totoong pagpahan. Sa tuwing ko nga, gamay na nilang timing ng isa't isa, Nakamura. Mahirap pa sumundok na siguradong kukonekta. Pero siguradong tama. Kapag Grabe, naman kilto mo eh. mag-iingat tapos siya natin ang laban. Kailangan mag-ingat. Buti kami nagulat sa pagbating ginawa mo kanina. Kumusta mo ay. naman siya, coach? Ano ba sa palagay mo, Heiji? Gaano kalakas ang champion na yan? Hindi ko alam, mahirap sabihin. Ang alam ko lang nagtitipid siya ng lakas para sa mga susunod na round. Huwag ka na magkunwari. Ikaw ang nagtitito sa base ng laban niyo. Oo, totoo yan. Pero marami pa siyang hindi pinapakita. Paano mo nasabi yan? Huwag kang magtaka. Ang susunod na round ay ang round kung kailan niya ako nakapagsabi.
Lami jud ang mangga nga linghod jud. Wala naman gitos login namos ang mangga jud lami. Sa'yo mo man. Ilang ka buo? Masira? 65. Paano siya? Alam, buti.